Alam ko yan kasi ako, nung maliit pa, twice or thrice a week, nakaluhod ako dyan sa altar. Kaganon pa. Magbaba lang yan ng kunti. Kaya yung nanay ko, kung buhay pa yan naman, idemanda ko talaga sa child abuse. Ang nanay ko. Baski ano, mahawakan. Kaya yung sobrang magsabi, total, marami akong anak, patayin kita, leche. Pero kung isa lang, medyo, kung marami kayo, kaya yung, noon yung crucifix na, but since my mother died, hindi na ako nabalik sa ancestral. Dinadaanan ko na lang, pero ayaw ko. Talagang mamasbog mo rin. Pero, minsan nakaganon na si Jesus Cristo. Minsan siguro na maawa, sabi niya, anak, narinig ko to sa anak, pareho talaga ang swerte natin. Sabi ko, Jesus, anak ko hindi, mama ko hindi man Hudiyo. Ikaw,